It's the all new, updated In Prayer app, reminding you to pray at 7 a.m. and 7 p.m. seven days a week. Prayer requests and stories, the daily devotional, all the latest videos, and social media integration through Facebook and Twitter, plus many more features. Now available free for iPhone, iPad, and Android. Magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal po namin mga kaibigan. Kami po ay muling nagagalak na sumapit na naman po ang ating programang Oras ng Pag-aaral. Ako pong muli ang inyong lingkod, Pastor Ben Casimiro. At dito po sa ating programa ay ating pong muli makakasama si Pastor Rilyaoma. Welcome, Pastor. Salamat, Pastor. At narito tayong muli upang makasama natin ang ating mga taga subaybay sa pag-aaral ng Salita ng Diyos. Tayo po idadako na sa ating ikaapat na leksyon. Sa ating pagtalakay nito ng salita ng Panginoon ay napakabuting tayo muna po idumako sa ating panalangin at papangunahan tayo ni Pastor Ilyoma. Tayo po'y manalangin. galang naming Diyos na nasa mga langit, napakabuti po ninyo sa bawat isa sa amin. Salamat po na kayo ay nagpapala, nagpapatawad at patuloy na pumapatnubay sa aming mga buhay. Sa oras na ito, aming pag-aaralan ang inyong banal na salita nawa ang inyong kalooban ang siya naming maunawaan. Makilala ka namin sa pamagitan ng pag-aaral na ito at ang aming mga bagay na pag-uusapan maging pagpapala sa aming mga buhay at kabuhayan. Amen. Sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Amen. Maraming salamat, Pastor. At tunay nga po sa iyong panalangin, ay yun ang ating mitiin, na sa pamamagitan ng ating mga pag-aaral nito ay maakay tayo sa mga paglago, sa mga pagbabago, tungo sa kagandahan na larawan ng ating Panginoon. Dito sa ating ikapamaliksyon ay ito'y pinamagatang makadiyos na karunungan. Pastor, ang karunungan tinutukoy dito ay yung katotohanan. Katotohanan hindi yung para lamang sa, ibang, sa ilang tao, sa ibang mga kultura, kundi ito'y pansan, pansan sinukob. Katotohanan hindi nagbabago sa lahat ng panahon. Um, ano ang iyong makita na mahalagang ito'y ating maunawaan at mapag-aralan, Pastor? Ang uh, napakahalagang maunawaan natin, pastor, na ang uh, makadiyos na kaalaman o karunungan ay hindi lamang isang turo mm -hmm. kundi makilala natin ang kung sino ang ating Panginoong Diyos na pinaglilingkuran. Mm -hmm. Ang sentro ng makadiyos na karunungan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos, lalong-lalo na ang ating Panginoong Yesus na nagkatawang tao upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. At yun ay isang katotohan ng pansan no para sa lahat ng sangkatauhan. Ah uh, nakita ko pastor na mahalaga ang ating matalaki ito dahil sa panahon natin ngayon, tinatawag na postmodern uh, mm -hmm. age, ay laganap yung mga yung mga aral o yung mga kaisipang uh, ang katotohanan ay relative. Mm -hmm. Na yung kaisipan ba na yung totoo sa ay, sa iyo yun, totoo. Pero maaaring hindi totoo sa akin yun. O marahil ang katotohanan sa akin, sa iyo naman hindi katotohanan. So, mm -hmm. relative ka yun. Depende sa tawing ka. Depende sa sitwasyon. At ito ngayon na ng mga mga aral o mga kaisipan. Kaya napakahalaga maunawa natin, uh, ang katotohanan, ang, Biblia, ang, ang mga katotohanan, sinasabi ng Biblia, ay para sa sangkatauhan sa lahat ng panahon. Tama yun, Pastor napakabuti na ating pag-aralang muli ang tala ng banal na kasulatan, lalong-lalo -lalo na yung ikawalong kapitulo ng aklat ng kawikaan. At nais kong buklatin ang isang talata na magiging susi sa ating pag-aaral. At yon ay ang kawikaan, kabanatang 8, talata ay 22. Ganito ang sinasabi, Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kaniyang lakad, Bago pinasimulan ang kaniyang mga gawa ng una. Dito ay nags parang nagsasalita yung karunungan. Mm -hmm. Sinasabi niya na kasama na siya ng Diyos mula pa sa pasimula. Mm -hmm. Bago palalangin ang tao at ang ating sanlibutan, naroon na siya. Mm -hmm. Hindi lamang siya isang kaisipan kasi may mga nagtuturo na siya daw ay isa lamang kaisipan ng Diyos mm -hmm. o bahagi lang ng Diyos, kundi naroon siyang kasama ng Diyos. Mm -hmm. At ito ay ating pinag-aaralan at pinaniniwalaan na ito yung ating Panginoong Yesus bago siya magkatawang tao. Mm -hmm. Kaya at nga siya ay nangungusap sa atin dito na siya ay naroon na bago palalangin ang lahat ng bagay. At dumating dito ay nagpakilala siya na ang wika niya ay ako ang katotohanan. Mm -hmm. oh, siya ang daan. Tama yon. Siya yung katotohanan na nang tanungin ni Pilato kung sino yung katotohanan, ay wala nang iba. Hmm. Kundi siya lamang na nang galing sa Diyos. Wala nang iba. Hmm. So yun ay napakalagang katotohanan na dapat ay maunuan natin lahat at ito ay para sa lahat ng sangkatauhang maunawaan na ang ating Panginoon siya ang katotohanan. Mm -hmm. uh, dito sa ating pag-aaral, uh, Pastor, anong halaga ng karunungan sa bawat tao? Now, Bakit mahalaga na malaman ito ng lahat ng mga tao? Ang karunungan kung iuugnay natin sa Diyos at sa Panginoong Yesus ay kinakailangan natin sapagkat una, dapat makilala natin kung kanino tayo nagsimula. At ang ikalawa ay ano ang kondisyon ng tao sa kaligtasan. Mm -hmm. Sapagkat yung pasimula at yung kaligtasan ng tao ay Diyos lamang ang may akda, wala ng iba. Mm -hmm. Kaya sa aming mga tagapakinig ay nais naming idein na kinakailangan ng lahat ng tao na nabubuhay sa sanlibutan at mabubuhay pa na ang katotohanan, ang ating Panginoong Yesus, ay, kaba, ay siyang likas niya ang lumalang at magligtas. Mm -hmm. Ito yung sentro ng katotohanan o ng kaalaman na makadiyos. Uh, sa malasabi, ito yung isang katotohanan na kinakailang mai maunawaan ng lahat ng mga tao. Mm -hmm. At ito'y magaganap kung ito'y ating ipapahayag. Tama yun, so mahalaga na ma-communicate o maipahayag ang katotohanan mm -hmm. sa lahat ng mga bansa, sa lahat ng mga wika, sa lahat ng mga tao dito sa San sa Sinuhob. Kaya meron tayong kagaya nitong mga pag-aaral mm -hmm. upang ang ating mga tagapakinig, televiewers ay malaman nila ng masigit na merong mas malalim na kahulugan kung bakit ang ating Panginoong Yesus ay nagkatawang tao na bagamat siya'y ay kasama na ng Diyos mula pa sa pasimula bilang isang makadiyos na kaalaman ay nagkatawang-tao upang maranasan natin ang kanyang kaligtasang ipinagkakaloob. At dito sa ating leksyon pastor ay eh, binabanggit na uh, ang kaalaman tungkol sa katotohanan ito ay higit na mas mahalaga kaysa anumang kayamanan dito sa sanlibutan. Bakit yun. mo uh, paano natin idepapaliwanag sa sa mga tao na gaano ba kalaga yan na, sa kaisipan kasi ng mga tao? kahit hindi nila malaman yan, para bang okay lang. Pero hindi okay eh. Di ba? Napakahalaga talaga ng mga nawa ng tao yung, yung makilala nila ang katotohanan dahil ito may mga pakalaking uh, uh, magiging bunga sa kanilang mga buhay. Opo, kasi ang katotohanan ito, ang ating Panginoong Jesus at ang kaligtasan kanyang iniaalok sa atin ay magbibigay ng pag-asa sa taong nilugmok ng kasalanan lahat ng tao ay apektado nito. Uh, Turo ng Badal na Kasulatan na ang lahat ng tao ay nagkamali at di nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya nga, kinakailangan na magkaroon tayo ng pag-asa at maipakilala ito, mai-communicate ito sa lahat ng mga tao na nangangailangan ito. Oh, Pastor, ah, nabanggit mo na talaga, nabanggit mo na rin yung kailangan maipahayag ang katotohanan. Uh, sa isang ordinaryong uh, nanonood sa ating programa, kung dumating sa kanila ang katotohanan at ang pagkakilala sa ating Panginoong ano ang nilang magawa para maipakalap nila o maipa, maibahagi o maikommunicate itong katotohanan ito sa kanilang kapwa? Kagaya ng idinidiin ng aklat ng kawikaan ay una, ito ay ating sasabihin sa ating mga bibig, mababanggit yan sa mga susunod na pag-aaral natin. Mm -hmm. At ikalawa, yung isa sa kabuhayan natin, yung mga ng natututunan natin. Para makikita ng mga tao, ang katotohanang ito, hindi lamang dahil narinig nila sa ating bibig, kundi natunghaya nila yung pagbabagong nangyari sa ating mga personal na buhay. Mm -hmm. Basta dito sa ating leksyon, uh, sa Kawikaan Kapitulo 8, makikita natin dito yung kaugnayan o pinakita yung ang karunungan ay naiugnay doon sa paglalang o yung mm -hmm. sa Creation Week. Paano ito nagkaroon ng kaugnayan? Now, kung papansinin natin yung unang mga talata kanina, aking babasahin yung talatang 22. Uulitin ko. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kaniyang mga gawa ng una. Ano ba yung kaniyang mga gawa? Yung paglalang ay bahagi doon. So, bago pa dumating yung paglalang ng ating sansinukob at ng lahat ng bagay na narito sa ating daigdig, naroon na siya. So, may uugnay natin na yung makadiyos na karunungan na naroon na kasama ng Diyos mula sa pasimula, ay ano? Ay naroon na na kasama ng Diyos na nagplano sa paglalang ng buong sansinukom. So, lalilinawin uh, lang natin uh, sa kapakanan ng ating mga mga nanonood, uh, yung tinutukoy natin itong uh, katotohanan at itong karunungan ay ang tinutukoy dito ang ating An Diyos at ang ating uh, Panginoong at Panginoon uh -huh. So, pagkasinabing naroon na siya ng uh, likhain ng mga bagay, ay nakita natin yung yung link talaga na hindi magaganap ang paglalang kung wala yung manlalalang. Tama. Na siyang katotohanan, at siyang karunungan. Now, dapat nating idiin na ang ating Panginoong Hesus siya yung aktib, active, aktibong ahente sa paglalang. Mm -hmm. Bagamat ang Ama at ang banal na Espiritu ay kasama uh -huh. sa kapangyarihan upang lalangin ang lahat ng bagay, pero yung direct na mm -hmm. gumawa ng lahat ng bagay ay ang ating Panginoong Yesus bilang siya yung tinatawag nating katotohanan o salita yung ginamit sa Bagong Tipan. Mm -hmm. Siya yung salita mula pa sa walang hanggan. At malinaw na dinindi sa Bagong Tipan sa Aklat ng Kolosas, Kapitulo 1 mm -hmm. na hindi nalikha ang anumang bagay kung, kung wala, wala siya. siya. So nalikha ang lahat ng mga bagay dahil naroon siya. Bagamat ang malalang e ay dito makita natin kasama ang ating Panginoong Yesus sa mga lumalang mm -hmm. At yung nabanggit mo nga, si uh, tuwiran na aktibo sa paggawa ng uh, paglalang. Mm -hmm. Kaya mahalaga at atin pong muling ididiin sa aming mga tagapakinig na ang ating Panginoong Yesus ay naroroon na siya bago pa siya magkatawang tao, Pastor. Mm -hmm. okay Hindi pa siya tinatawag na Yesus at Kristo noong mga panahong iyon. Ang tawag dito sa kawikaan, siya yung makadyos na kaalaman. mm -hmm. Ngayon paano natin bibigyan ng aplikasyon nito o ano implikasyon nito sa ating mga buhay? Na nalaman natin ang uh, karunungan ang siyang uh, ang siyang ay bahagi ng paglalang. Paano 'to magkakaroon ng uh, implikasyon sa ating mga buhay? Maraming implikasyon ito para sa atin. So mm -hmm. unang-una ay hindi tayo nanggaling lamang kung saan. Mm -hmm. Hindi tayo aksidente kundi merong nagpanukala mm -hmm. ng lalangin ng ating daigdig at lalong-lalo na tayong oh. mga tao. Mahalaga tayo sa kanya. Prinano niya ito pati na yung kung ano man ang mangyayari kung tayo bigyan niya ng pagpili bilang mga nilalang. Kasi uh -huh. dinidiin natin yung pagpili na bahagi ng aklat ng kawikaan. Uh -huh. Ibinigay ng Diyos ang pagpili sa tao na kanyang nilalang mula pa sa pasimula. Ooh. Uh -huh. uh -huh maaaring sabihin siguro natin na hindi lamang pinanukalan ng Panginoon si at si Eva ng mm -hmm. nanalikha, na, kundi lahat ng mga tao na ipinanganak sa lupang ito, ay lahat yan ay nasa kaisipan ng Panginoon. Tama yun. So, yun nabanggit mo kakangin, hindi tayo basta na lamang, sumulpot na lamang dito, na para bagang nagulat na lang ang Panginoon at bakit ka nga ba Hindi ganon. kundi, hindi. Ang bawat isa sa atin ay mahalaga sa Diyos. Ang bawat isa sa atin, siya ang lumikha. Hindi tayo mabubuhay sa mundong ito kung hindi dahil sa, sa Diyos. At kung wala siya ay wala rin tayo. Tama 'yun. So nand doon yung tuwirang katotohanan ng tayong lahat ay nilikha ng Diyos. Tama 'yun. At ito yung isang kaisipan na ni, ni Darwin uh, na ayon niyang kilalanin na ang tao ay nilikha ng Diyos. Mm -hmm. Sapagat naunawaan niya ang magiging implikasyon nito na kung siyang nilikha ng Diyos, siya mananagot sa Diyos. At ayon niya noon. Tama. Kaya ang kanyang idiniin at ginawa niyang teorya ay ang tao ay nagmula sa sa pag-evolve lamang at walang Diyos na dapat na doon ka mananagot. Kaya nga, kapagka ito'y tinanggap natin na katotohanan, mm -hmm. ay mawawala ang pagiging makapangyarihan ng Diyos na lumalang. Mm -hmm. Kaya nga, ito ay hindi angkop na tanggapin ng mga nagtitiwala sa Diyos. Sapagkat ang paniniwala na tayo nilalang ng Diyos ay nagpapatunay na hindi tayo nagsimula sa isang maliit na bagay at nag-evolve at naging kagaya natin. Mm -hmm. Kundi mula pa sa pasimula nila lang na tayo na sakdal na nila lang nakagaya ng wangis ng Diyos na lumalang at sa manalaksulata na may pinapag na nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating mga magulang ng ating nanay ay tinawag na tayo ng Panginoon mm -hmm. sa ating mga pangalan tama yun. Uh, pastor mayroon pa ritong uh, dinidiin na uh, ano pa magiging uh, uh, epekto ng oh, magiging bunga sa atin na maalaman natin ang katotohanan at ang karunungan. Bilang ah. mga tao, alam po natin, ito yung napag-aralan natin ng unang mga linggo, na hindi natin, hindi natin ginawa ang karunungan. Ito ay galing sa Diyos. Ito ay ginawa lamang natin handang ang ating mga sarili na tumanggap. At nang humingi tayo ng karunungan, ay pinagkalooban tayo ng karunungan. Ngayon meron na tayong karunungan, ano ang maaari natin magawa sa karunungan ito? Now, ang tao, pagka pinagkalooban, ay dapat gamitin ang pagpapala mm. sa kanyang kapwa uh -huh. at lalong-lalo na magbibigay walahati doon sa nagkaloob uh -huh. kasi pag nagbigay tayo ng isang bagay sa isang tao uh -huh. kaya asawa natin yan anak o mga kaibigan ay natutuwa sila pag nakikita'ng ginagamit pag uh -huh. nirgaluhan ka ng polo shirt niyang this uh -huh. mo sa birthday mo pastor at hindi mo ito ginagamit at nakatago lang sa aparador uh -huh. ay parang pinawawalang halagahan mo yung mm -hmm. influensya at yung effort na ibinigay. Kaya nga, pinagkalooban ng Diyos ang tao ng karunungan para gamitin. Mm -hmm. Gagamitin ito na pagpapala sa kanyang sarili, mm -hmm. sa iba, at lalong-lalo na magiging kalwalhatian at papuri doon sa nagkaloob. Mm -hmm. Maganda yan. A ako kasi mayroong personal na karansa noon. Sabi ko, gusto ko lahat kong gagawin, ay sasabihin sa akin ng Panginoon, ang lahat ko mga panukala, gusto ko ididigta sa akin ng Panginoon. Uh, pero naunuan ko bandang huli, teka, hindi naman siguro gusto ng Panginoon para lang ako robot. Tama. Na sunod, na kung ano lang yung sabihin nyo lang gagawin ko. Kasi binigyan niya ako ng karunungan eh. Kung binigyan niya ako ng karunungan, binibigyan niya ako ng pagkakataong lumikha o gumawa ng mga bagay na na maari makapagpasaya sa kanya Tama at yun. makamagiging pagpapala sa sangkatauhan. Mm -hmm. So hindi lahat ng mga bagay kinakailangan nating Uh, hihintayin pa yung sasabihin niya o kung ano sinabi ng Bible, yun lang at gagawin. Binigyan tayo ng karunungan na maging creative tayo. Tama. Ano ba yung mga bagay na pwede natin magawa para tayo ay lumago? Uh, magbibigay ako ko ng isang halimbawa, Pastor. Ano? Uh, dito sa tinatag na pag-iika po, ano? Uh, inutosan tayo ng Panginoon na tayo ay magbibigay ng ikapo at sa pamamagitan na din naman ito, tayo pagpapalain. Pero kung maghihintay ka lamang, kung maghihintay ka lang na bibigyan ka ng Panginoon ng pagpapala, naghihintay ka lamang na konong darating, darating na lamang iyo ang mm -hmm. pagpapala, ay hindi siguro ganon. Kinakailangan ni ito'y hanapin mo rin. Kinakailangan ni magkaroon ka rin ng hanap buhay. Kinakailangan ni gawin mo rin yung bahagi mo at paano ka maging creative na mapalago ang iyong negosyo. So, kailangan din yung karunungan para ikaw ay paano mo, anumang uh, ano mang ibinigay sa'yo ay mapaghusay mo. Kaya nga meron din tayong mababasa sa banalak Sulata na anumang masumpungan ng gawin ng iyong kamay gawin, gawin mong mo. may buong kapangyarihan. Tama yun. Bakit? Kasi binigyan tayo ng karunungan eh. At 'yun ang ini-expect ng Diyos sa atin. Mm -hmm. 'Yun ang Kanyang nais na makita na sa araw-araw, 'yung karunungan na Kanyang ipinagkaloob sa atin mm -hmm. ay gagamitin natin. Unang-una sa ating mga sarili, mm -hmm. ikalawa sa iba at magiging pagpapala sa kanyang gawain sa iglesia, lalong-lalo na yung sinasabi nating pagpapalaganap ng katotohanan na malaman din ng iba na ang Diyos ay lumalang at nagligtas. Okay, so basta dito sa ating pagkarepagpuloy natin, ano ang kahulugan na ang karunungan ay nagagalak sa ang uh, Aklat ng Kawikaan Kapitulo 8, Talatang 30-31? Uh, dito ay ang waribag ang karunungan ay nagpapahayag na meron siyang kagalakan. Mm -hmm. Ating basahin yung talata, Pastor. Okay. Ang sabi rito, Nasa siping nga niya ako, nagaya ng matalinong manggagawa, at ako ang kaniyang ligaya sa araw-araw, na nagagalak na lagi sa harap niya, na nagagalak sa kaniyang tinatahan ng lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Ilang beses na inulit-ulit yung salitang kaaliwan, kagalakan sa mga talatang ito. Mm -hmm. Now, pansinin natin na dito ang Diyos ang nagagalak. Mm -hmm. Nang lalangin niya ang mga bagay mula sa unang araw, ikalawang araw, laging sinasabing mabuti. Mabuti. Napa sa mabuti. bawat wakas nito. At pagkatapos ng isang linggong paglalang, ang sabi niya, napakabuti. Kaya nga dito, kung ito'y mabuti at mabuti at napakabuti, dito yung source na ano, Pagka tayo merong nagagawang isang mabuting bagay, nagkakaroon ng kasiyahan ang ating mga puso, hindi ba? Mm -hmm. Hindi naman pwedeng hindi tayo gumawa, dahil mm -hmm. tapos magpapahinga lang tayo. Dahil papasok dito yung concept na pagkatapos ng isang linggong paggawa, mm -hmm. ay dapat magpahinga, pastor, mm -hmm. hindi ba? Mm -hmm. Hindi pwedeng magpapahinga ka pag dumating yung ikapitong araw, pero hindi ka naman gumawa. Mm -hmm. yun ay violation sa kautusan ng Diyos. Mm -hmm. Pagsalangsang dahil ang sabi doon ay, anim na araw nagagawa na ka. Ha? At sa ikapitong araw, ay magpapahinga. magpapahinga. E eh, eh kung wala ka namang ginawa, hindi mo ginamit yung talino at talentong ibinigay ng Diyos sa araw-araw, ay anong kadahilanan mo para magpahinga? Mm -hmm. Kasi yung pagpapahinga rito, kalakip yung pagdiriwang at kagalakan na mayroong Diyos na pumatnubay at nagbigay ng karunungan at ng mga provision para makagawa ka ng mabubuting bagay. So, siguro isang implikasyon din ito, ay tutularan natin ang Panginoon na sa araw-araw ay gumagawa. Mm -hmm. Pero hindi basta gumagawa kasi tayo ay gumagawa. No? Pero nakakalimutan natin yung ginawa rin natin para sus, na sa bawat araw na siya nakagawa, nandudoon yung ng pagwiwika ng kagalakan. Mm -hmm. yung kanyang, yung kanyang fulfillment, yung kanyang Uh, kagalakan na nagawa niya ang mga bagay, ay siguro ganoon din tayo. nang Pagkatapos na maghapon natin paggawa, ay meron din tayong pagbubulay-bulay. Ano bang kinagawa? At kung makita natin ang ating accomplishment for the day, ay di sabihin natin, napakabuti, purihin ng Panginoon. Tama yun. Salamat sa Diyos. Eh kasi kung minsan, Pastor, ang nangyayari dahil yung pagod at hirap uh -huh. at kung ano pa ay hindi na natin makita yung... Nagawa natin, nalaging uh -huh. pagpapala tayo. Meron tayong mga salitang nabigkas na uh -huh. nakapagpala sa ibang mga tao. Lumakas ang kanilang kalooban na harapin ang hamon ng buhay. O meron namang mga iba na natulungan natin. E eh, kung minsan, ang ating nararamdaman na lamang uh -huh. ay yung pagod at kahirapan. Uh -huh. Pastor, ko ay actually ngayon ko lang na napagtuunan ng pansin yung yung binanggit mo yon na, mm -hmm. na, na bawat araw na lumilig ka ang Panginoon, nandodoon ng kanyang appreciation, ang acknowledgement, na napakabuti at napakaganda, mm -hmm. na yung expression ng kagalakan, mm -hmm. ng katuan. Uh, ako actually, tuwing uh, pagkasabado ng gabi, Uh, nandoon yung aking ako talagang pagsabado ng gabi mahaba habang aking pananalangin kasi nandoon na rin yung aking pagbubulay-bulay ng aking mga nagawa sa isang linggo lalo yung araw ng Sabado na yon na kung paano akong naging pagpapala ito ipinapasalamat ko sa Panginoon salamat sa mga karapatan na naging kasangkapan niya na naging pagpapala ako sa sa kanyang bayan sa kanyang banal na pangalan um, pero maganda rin pala yung araw-araw gawin natin yon tama yun, yung at the end of the week. Eh, hindi ko alam kung ginagawa mo pero ako meron akong ginagawa gawa, pagka ako'y papasok pagpasok mm. sa opisina mapakaaga na sa opisina oh. na ako ng mga 6 6:30 mm. ay naglilista ako ng aking mga gagawin uh -huh. at pag bago matapos ang araw tinitingnan ko kung ano ang aking nagawa uh -huh. at uh, pagkatapos nito sasabihin ko Panginoon hindi ko po nagawa oh itong dalawang bagay uh -huh. na mabigyan niyo ako ng kapangyarihan na bukas matapos ito uh -huh. sapagkat yun yung ating accomplishment uh -huh. na kasama natin ang Diyos na gumagawa uh -huh. hindi lamang tayo dahil kung tayo lang, wala tayong magagawa. Mm -hmm. Yung karunungan, kalusugan, at yung influensya na ibinibigay natin sa ibang mga tao, pagpapala at galing sa makadiyos na karunungan. Oh, okay, napakaganda. At sana mga kaibigan, ito'y ating gawin din na nasa araw-araw na lumilipas, so, pag pagnatapos sa maghapon, ay magkaroon tayo ng sumandaling pagtigil. Ano bang akin nagawa sa maghapon? Mm -hmm. At kung nakita natin ang ating, ang ating accomplishment o yung mga magaganda mga bagay na nagawa, ay iti mga sandali na tayo magpuri sa Panginoon at magpasalamat na binigyan niya tayo ng karapatan makalikha ng mga dakilang mga bagay para sa Kanyang banal na pangalan. Paso mm -hmm. uh, pastor dito tinatalaki din na rin lang naman natin 'no oh, yung sinabi mo na araw-araw ay ang Panginoon at Kanyang sinasabing mabuti. Pero ni ikapitong araw ay Kanyang sinabing napakabuti. Mm -hmm. At siya talaga ay nagalak ng araw na yon dahil nakita niya yung uh, iyong uh, creation week na kung saan nakita niya lahat ng maganda mga bagay. Ngayon paano kagalakan ng Diyos sa paglalang tumutong sa atin na uh, mangnuan kung paano tayo mag-iingat ng uh, sabat ng Panginoon? Ayun. Uh, magandang katanungan niyan, pastor. Dahil unang-una ay titingnan natin kagaya ng sinabi mo na 'yung relasyon natin sa Panginoon ay napakahalaga. Mm -hmm. So 'yung relasyon hindi lamang doon sa ikapitong araw, uh -huh. kundi during the week sa sa buong salinggo, araw-araw ay meron tayong tamang ugnayan sa kanya. Uh -huh. So unang-unang nais kong idein ay yung bang mga ginampanan kong tungkulin, mga responsibilidad sa buong sanlinggo ay ginampanan ko para sa kaluwalhatian ng ating Diyos. Uh -huh. At pagdating ng ikapitong Sabat, ito yung magiging parang offering natin. Uh -huh. Handog natin sa Panginoon na Panginoon ito po yung aking nagawa bilang inyong anak, bilang inyong tinubos na anak ibibigay kong muli ang papurit kalwalhatian mm -hmm. sa inyo. Sapagkat kung wala kayo, mm -hmm. ay wala akong nagawa itong linggong ito. Okay. sa sabi, yung araw-araw na lumilipas, ito yung ating mga personal natin, mga mm -hmm. pagpupuri sa Panginoon. Mm -hmm. Pero sa ikapitong araw, dito natin iahayag yung pampublikong kagalakan Tama. natin mm -hmm. na ang Diyos ang siyang gumabay sa atin, nagmahal sa atin. So hindi tayo basta pupunta lamang ng araw ng sabat uh, sa church, ng araw ng sabat, na basta lang makasimba, kundi nandunod talaga yung kagalakan natin na sumamba sa Kanya at magpuri sa kanya na siya ang diyos ng ating mga buhay. Tama 'yon, pastor. Kaya nga sabi mo kanina, yung buong sanlinggo ay yung anim na araw ay tayo yung personal nating na mga nagagawa. Pero sa ikapitong araw, kasama na natin lahat ng mga taong kumikilala na mayroong diyos na nagpala sa kanila. Mm -hmm. Hindi man lang napakasaya napaka uh -huh. noon na hindi lang ikaw, hindi lang yung iyong sambahayan kundi maraming mga tao na nakakakilala na ang diyos ang manlalalang ang titigil pala kilalanin siya at purihin sa katotohanan. Okay. paso mayroon pong napakagandang punto rito sa ating leksyon na tinutukoy sa pagtatapos ng paglalang ng Panginoon mm -hmm. ay pumasok siya sa pakikipagrelasyon sa tao at naroon, naroon pa ang kahayagan ng kanyang katuwaan at kagalakan. So siguro makita natin, Pastor, na ganoon din dapat ang ating maging kaisipan na sa pagdating ng araw ng Sabat, ito yung kagalakan natin pumasok din tayo sa relasyon sa ating Diyos at pumasok tayo sa ating pakikipagrelasyon sa ating kapwa. Ito yung sandali na ipahayag natin ang kagalakan natin na narito ang ating mga kapatiran, narito ang mga, mga kaibigan natin na tayo nagkasama-sama sa araw ng Panginoon. no yun yung tinatawag na fellowship. <laughs> yung pagsasama-sama. Sabi nga ng isang mga naral ay, mga taong nasa isang bapor. Fellowship. Mga taong magkakasamang naglalayag, naghahanda, patungo sa langit na bayan at samantalang sila ay naglalayag at nag uh, naglalakbay dito sa mundong ito ay nagiging pagpapala sila sa isa't isa at sa mga tao nasa paligid nila kasi oh, uh, kasi sa banal na kasulatan makita natin sa Panahon ng mga alagad yung kanilang mga pagsasama-sama ay hindi lang basta nakita-kita mm -hmm. kundi nandoon yung kanilang mga pagpupuri sa Panginoon naroon yung kanilang paglago sa relasyon sa Diyos at paglago sa relasyon nila sa isa't isa tama yon kaya so, Uh, dito, maraming paraan. Mm -hmm. May umaawit, uh -huh. may nagpapahayag ng mga patutuo, may mga pag-aaral ng salita ng Diyos upang lalo pang mahigit na maunawaan siya at makilala. Yung manlalalang na iyon. Oh, kaya dito makita natin, ang kagalakan ng Panginoon sa pagpasok sa kanyang pakikipagrelasyon sa tao, ay sana gano'n din tayo. Hindi lang tayo basta yung kaisipan natin, basta pupunta lang sa church mm -hmm. at sumamba. Kundi meron talaga tayong mithiin na sa pagpunta natin sa, sa, sa church ng araw ng sabat, ay nandun yung ating kagalakang, magpupur sa kamiya, yung katuwaan natin, ay kasabi kang makita ang mga kapatiran na tayo ay sama-samang lumalapit at nagpupur sa Panginoon. Tama yun, Pastor. Meron bang kum kuminsan kasi parang nagiging masyadong individualistic na tayo Oo. sa pagpunta sa iglesia. Yun nga ang kinapansin. Kasi para bagang pupunta ako sa church, dadating ako hmm. to po, para bang wala ka ng pakialam doon sa ano sa mga katabi mo. Hindi mo lamang ipakita. Kung minsan nag naman May ng kamay <laughs> para mamate, happy sapat. Pero hindi mo ba makita yung excitement na, oy Happy Sabbath, ma'am. Natutuwa ako, nagkita-kita na naman tayo. Ah, siguro doon tayo nagkukulang na umuli na, ano, na ating na ating sariwain yung kagalakan ng ating pagsasama-sama at hindi naman yung para tayong pagod na pagod sa maghap sa isang linggong trabaho na hindi ka na makausap at pagdating mo sa upuan ay para gusto mong pa makatulog, ano? Uh -huh. Ay hindi ito ang espiritu ng uh, dinadala ng ng ating pag-aaral, kundi kagaya ng Espiritu natin Diyos, galak na galak siya mm -hmm. na sa pagsapit ng araw ng sabat ay pumasok siya sa pakikipagrelasyon sa sa, sa, tao. Tao, sa tao. So, ganun din sana ang ating maging espirito. Tama yun. Napakabuti na ang ating Diyos ipinakita yung halimbawa mm -hmm. na siya'y nagalak. Hindi naman napagod ang ating Diyos. Mm -hmm. Pero ano, pumasok siya at nagpahinga upang ipakita ang isang halimbawa na dapat maging karanasan din ng bawat isa sa atin na sumusunod sa Kanya. Okay. Uh, pagpatuloy natin pa sa ating pag paano ba ang kasayahan ay nahayag sa pagkilos o uh, yung aksyon at saka sa pag-uugali o yung attitude? Ayan. Uh, doon sa talatang binabanggit ng Kapitulo 8, talata ay 32, aking babasahin, ang sabi rito, Ngayon nga, mga anak ko, dingginin nyo ako sapagkat mapalad ang nag-iingat ng aking mga daan. Ginamit mm -hmm. yung salita doong mapalad. Walang ginamit ditong masaya. Uh -huh. okay? Kasi yung original na salita dito sa Hebreyo, barok, uh -huh. ang ibig sabihin ay happy, happy may kagalakan. Uh -huh. Kaya tinatanong muna, ito'y makikita sa ating mga pagkilos at yung kaugalian ng mga tao. Uh -huh. So, yung bang pagiging masayahin ng mga anak ng Diyos, Bagamat ang hindi naman lahat ng panahon ay mabuti sa kanilang mga karanasan, ay ganoon pa rin, meron silang kagalakan at ano? At kasiyahan na maglingkod sa Diyos na nasa langit. Ano mang karanasan ng kanyang pinaiintulot mangyari. So Hindi, hindi maaaring mangyari na ikaw ay sabi natin, blessed o yung masaya mm -hmm. pero wala kang ginagawa. Uh, ang tunay na kasayahan o kasiyahan ay nahayag sa pamamagitan ng ating mga pagkilos, sa pamamagitan ng mga ginagawa, uh, at sa pamamagitan din ng ating mga pag-uugali. Mm -hmm. So ang tunay na taong masaya, hindi na nantiling uh, nakaupo lamang, na siya nakangiti lamang, na parang walang <laughs> ginagawa, kundi meron siyang mga hakbanging sinusundan. Meron siyang mga bagay na kagala kanyang gawin. Uh -huh. Kaya nga, mapalad ang tao. Eh. Mapalad uh -huh. yung tao sapagkat siya'y pinagpapala. Mm -hmm. ng Panginoon. Lahat ng kanyang mga gagawin ay lagi niyang iniuugnay sa Panginoon. Sapagkat ito, kagaya ng mga launa nating mga tinalakay na pag-aaral, ay ang Diyos ang kanyang unang prioridad kapag ka gumawa at isinakabuhayan ang mga katotoha ng kanyang tinatanggap. Uh, gusto kong bigyan lamang natin ng pansin pa yung sinasabi din sa Talatang 32 na yung binasa sa mm -hmm. uh, Sapagkat mapalad, o oh, itong ngayong masaya, ha uh, Sino yung taong masaya? Ang nangag-iingat ng aking mga daan. Mm -hmm. So ang taong tunay na masaya o yung pinagpala ay yung taong nag-iingat ng uh, karunungan ng ating Diyos at mga instruksyon o yung mga payo ng ating Panginoon. Pag sinabi nating ng iniingatan, ay binabantayan niya. Mm -hmm. Na ang ibig sabihin ay ayaw niya na itoy masira sapagkat ipinagkatiwala yung karunungan at ang kaalaman na yon ng kaniyang Diyos na nasa langit. So uh -huh. mahalaga na ating ingatan ang mga katotohanan sa pamamagitan ng pagtatago nito sa ating mga puso at kaisipan at pagsasakabuhayan ito sa araw-araw. Pastor, mayroon pa magandang uh, magandang sinasabi dito sa Kapitulo 8 talatang 34 mm -hmm. na dito na hayag 'yung kagalakan. Yung kagalakan na inahayag sa pamamagitan ng ating attitude. Basta aking babasahin sa talatang 34. Mapalad ang tao na nakikinig sa akin na nagbabantay araw-araw sa aking mga pintuang bayan na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan. So dito ipinapahayag yung ating yung, yung pag-uugali ng isang tao. Ang kasiyahan o yung tunay na kasiyahan ay nahayag sa pamamagitan ng ating mga pag-uugali na tayo ay sumamba, na tayo magalak sa Panginoon, na tayo ay uh, masumpungang naglilingkod sa Kanya o meron tayong mga ministry na ginagawa. Mm -hmm. doon talaga yung tunay na kaligayan eh. Alam mo, Pastor, para sa akin, Uh, matagal na tayo sa gawain pero naobserbahan ko mga tao, para sa akin, hanggat hindi mo nasusumpungan ang iyong ministry, ministry. hindi ganon ka fulfilling, ang, uh, ang, hindi ganon ka meaningful ang buhay. Kasi naobserbahan ko yung mga tao, pagka ba yung basta sila makasimba lamang, basta sila nagbabasa lang ng Bible, Maganda yon Pero kapag nasupungan mo sarili mo na ikaw nasa paglilingkod o sa isang ministry, nandoon yung masaya ka. Sabihin natin, napapagod na napapagod tayo sa dami ng ating ginagawa, pero actually, inexpress natin yung kagalakan natin na tayo nagiging kapakipakinabang, na tayo nakapaglilingkod at nakapagdadala ng kaluguran sa ating Panginoon. So, narin yung tunay na kagalakan, mm -hmm. yung, yung binabasa natin kagalakan, yung blessed o masaya. Ang tunay na masaya ay meron tayong mga pagkilos na ginagawa at meron tayong pag-uugali na inihayag natin yung kagala natin sa Panginoon tama 'yung pastor kaya nga itong karunungan na sinasabi natin ay nananawagan sa atin kaya mm -hmm. 'yung pamagat ng subtopic ay nananawagan ang karunungan na ano na ating gumuwa tayo in action at saka 'yung ating ugali ay ating pagsabayin so mm -hmm. 'yung ating pagkilos at saka kung sino tayo iisa mm -hmm. hindi magkahiwalay ito 'yung ginagawa mo pero 'yung ugali mo sa loob kilala naman natin ang ating mga sarili oh. ay iba Marahil mga kaibigan, ang magandang payo na aking may papahayag ay kung tayo po ay dumaraan sa mga panhong sabi natin malungkot o tayo ay napag-iisa o tayo ay parabagang down ay uh, napakaganda ng payo ang binibigay ng banal kasulatan na kung tayo magiging masigasig sa mga paglilingkod sa Panginoon, dito tayo sisigla, dito tayo lalong magiging malakas at dito tayo magiging maligaya. Kaya napakaganda ng payong binibigay sa atin. Kaya sa mga panahong parang tayo gusto natin malungkot, ang dapat lang pala natin gawin, maglingkod tayo. Mm -hmm. Ano yung ministry natin pwede tayong makagawa? At samantalang tayong gumagawa, doon natin makikita, tana tayo lalong maging, na dito yung magiging masaya tayo at magiging maligaya. Yung ating paglilingkod ay oh. nakatoon sa pagsunod sa kalooban oh. ng ating Diyos na amang nasa langit. At walang kadahilanan para tayo magmukbok sa isang sulok. Tama. Na para bagang ang iniisip mo na lamang ay sinaktan nila ako, pinagwikaan ako na hindi maganda, kaya nagmumukmuk ko na lamang, hindi ganon. Uh, kung gusto nating ma-reverse yun, na tayo ay yung kalungkutan ay mapalitan ng kaligayahan, ay ang ating gawain po ay kumilos tayo. Yung po sinasabi sa atin mm -hmm. dito, mm -hmm. kumilos tayo at magkaroon tayo ng attitude na tayo gumagawa at naglilingkod para sa Panginoon. At ito ay hindi paminsan-minsan lang, oh. Pastor. Ito yung regular na bahagi ng ating mm -hmm. buhay. So sa bawat sandali ay nagiging kagalakan natin yung paglilingkod. Mm -hmm. So sana po mga kaibigan, sa ating mga taga-subibay, ay hinahamon ko po kayo na kung dumaraan sa ating mga buhay yung para uh, gusto natin o sabi natin na dumaraan tayo sa mga kapigatian ng kalungkutan, bakit hindi po natin isipin ang maglingkod? Bakit hindi po natin isipin ang gumawa para sa gawain ng Panginoon? Isipin natin ang ikabubuti nating na kapwa at mamamalaya na lamang po natin nasa puso na natin ang kagalakan. So wag po natin isipin lang ang ating sarili. Ang isipin natin, paano ko mapapaligaya ang aking kapwa? Paano ko magiging pagpapala sa aking kapwa? At the more na iniisip natin yon. the Mas more po na nanagana ang kagalakan sa ating mga puso. Tama. Dahil yung taong nagiging pagpapala sa iba, ang Oo. unang pagpala yung Oo. kanyang sarili. Oo. Uh, ang katotohanan yan, samantalang iniisip natin ng ating kapwa, ay sa kapakanan ng ating sarili rin ang ating hmm. ginagawa. Tama Kasi kapag meron kang pinasaya, ay di talagang pag nasaya, nakita mo siyang masaya, sumasaya ka rin eh. Di ba? So, ang isipin natin palagi, paano kung maging pagpapala at mamamalayan na lamang natin, tayo ay kapakipakinabang at naroon ang tunay na kaligayahan na hindi kayang bilhin na salapi. Mm -hmm. Yung katuwaang hindi kayang agawin sa atin kapag tayo ay nasa puso natin ang gumawa ng mabuti sa ating kapwa at gayahin natin ating Panginoon. Opo, Pastor. Kaya nga, iugnay natin na hindi yung hindi yung kaligayahan lang yung ating hahanapin kundi hahanapin natin yung kalooban ng Diyos na siyang ugat ng kaligayahang ating nais na tamasahin. Okay, paso dito sa ating pag-aaral, paano ang ating katapatan sa Diyos ay unang pinanggagalingan ng kasiyahan. Ayan. yung pagtatapat sa Diyos ay unang-una kapag ka tayo ay tama ang ating ugnayan sa Diyos at hmm. sa tao ay wala tayong pangamba. Di ba? Mm. Pagka tayo ay tiwala na mayroong Diyos na nasa langit na nag-iingat sa atin, nagbibigay ng ating pangangailangan at tumutustos sa tuwi-tuwi na, ay wala tayong dapat uh, ipag-alala. Sapagkat anuman ang mangyari sa atin, yung ating katapatan sa Kanya, yun ang pinakamalakas na ugnayan mm. na hindi pwedeng sirain kahit na ng kaaway sa ating personal na mga buhay. Ito yung yung malakas na koneksyon uh, na nagiging batayan na tayo ay hindi madaling igupo ng kahit na anong pagsubok o kahirapan na dumarating sapagkat yung Diyos na yon na ay hindi niya tayo pababayaan. Samantabi so, ay kahit anong sitwasyon pa ang iyong daanan, mm -hmm. ma anuman mga uri ng kalamidad ang makita natin sa ating buhay, kunaroon yung ating katapatan sa Diyos. Ito'y sapat para tayo maging mapayapa mm -hmm. at maging masaya sa buhay. So, sabi-sabi, hindi nakadepende sa mga sitwasyon. Hindi. Hindi, hindi. nakadepende sa ano ang pangyayari sa ating kapaligiran. Hindi nakadepende doon yung ating kaligayahan, yung ating kasiyahan, yung ating kapayapaan. Kundi itinakasalig sa ating katapatan kay Kristo. At sa katapatan ng Diyos din Sa atin. Sa atin. Oo, kasi pansinin gusto kong pansinin lang na sa aking buhay kasi, kung ako man nakita ng katapatan sa Diyos, itibunga lang kasi ng katapatan ng Diyos sa akin. Mm -hmm. Kung bakit ako sumusunod sa Kanya, kasi nakita ko siya na tapat sa akin at napakabuti sa akin. At para sa akin, yun ay sapat na para ako ay magtapati sa Kanya. At kung naroon yung ating pagpapahayag o commitment ng katapatan sa Kanya, ito nga yung sinasabi sa ating lesson, ay sapat yon o bang ito isang source ng ating uh, kagalakan, katuwaan at kasiyahan. Kaya uh, pagka tayo ay pinahihintulutan ng Diyos na makaranas ng kung ano-ano pang mga karanasan, mm -hmm ay hindi dapat magbago yung ating katapatan. Mm -hmm. Sapagkat yung katapatang yaon, kagaya ng sinabi mo, ay nakadepende doon sa katapatan ng Diyos sa atin. Mm -hmm. Hindi nagbabago yung Diyos na oh. nagiging tapat sa atin. Hindi niya binabawi yung hininga pag ayaw nating maging tapat oh. sa kanya. Patuloy pa rin niya ang ipapahiram ang hininga. Bipaturo niya tayong bibigyan ng tubig na iinumin patuloy niya tayong bibigyan ng mga taong pwedeng lumapit sa atin para tayo ay bigyan ng kalakasan ng loob pag tayo nanlulupay-pay. Sapagkat siya ay tapat. Mm -hmm. Bahagi yun ng kanyang likas. Kaya yung katapatan na sinasabi mo, Pastor, ay magiging bahagi din ng ating likas. Mm -hmm. Na magiging tapat tayo sa Diyos, anuman ang mangyari sa bawat sandali ng ating buhay. Okay, maraming salamat. At uh, naroon ng malaking hamon nga, Pastor, na yayamang alam natin na ay Diyo, ang Diyos ay tapat. At yun ay constant. Yun ay talaga, mm -hmm. hindi nagbabago mm -hmm. yun. Walang panahon, walang maari makapagpabago ng kanyang katapatan. Kahit ang pagtataksil mo, o ang pagsuway mo, mm -hmm. o ang pagtalikod mo sa kanya, hindi makapagbabago sa katapatan ng Diyos. Siya patuloy na magpapahayag ng katapatan sa iyo. At para sa akin, iyon ay napaka bisa bi, o makapangiriang joke para ako ay talagang magpasakot ng lubos sa kanya at magpahayag din ng katapatan sa kanya. Mm -hmm. At kung tayo nagtatapat sa Panginoon, sabi ng ating lesson, ay nandoon yung kasiyahan. Mm -hmm. Bagaman hindi ibig sabihin wala kang problema. Pero kahit gaano kalaki ang problema, kahit anong daanan mong mga suliramin pag alam mong relasyon mo sa Diyos, tayo makapamumuhay na mapayapa. Mm -hmm. Ang sabi nga maaring may digmaan, pero sa puso natin may, may kapayapaan. Maaaring no? Ma sabi natin, nagkakaroon ng kasalatan sa pagkain, pero sa puso natin, meron tayong katiyakan na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Napakabuting kaisipan mm -hmm. para sa ating mga tagapakinig na ang ating Diyos ay patuloy na magbibigay ng kanyang katapatan at pagpapala sapagkat yun ay bahagi ng kanyang likas bilang manlalalang at nakapagligtas. Okay, Pastor, balikan natin dito sa ating leksyon. Uh, ano ang mga pagka, ano ang pagkakaiba ng dalawang pamumuhay ng may karunungan at may yung pamumuhay na isang may kahangalan? Ayan. Uh, Unang-una, Makikita natin na itong namumuhay na may karunungan at yung namumuhay na may kamangmangan, uh -huh. ang unang-una ay doon sa pagkilala doon sa Panginoong Diyos na lumalang at tagapagligtas. Yung taong merong manlalalang na pinaniniwalaan at tagapagligtas, siya ay marunong. pinagkakatiwala niya ang kanyang sarili. Pero yung taong mangmang, uh -huh. hindi niya kinakilala na ang Diyos ay bahagi ng kanyang buhay. So, doon very basic 'yon na katotohanan. So pagka hindi ka nagtitiwala na mayroong Diyos na pwedeng tumulong sa iyo na hindi ka nag-iisa sa mundong ito sa iyong sa iyong lakbayin sa buhay ay ma ikaw ay marunong sapagkat ipinagkakatiwala mo sa kanya yung lahat ng iyong mga kabalisahan at mga kahirapan. At uh, ang tinutukoy sa ating leksyon na yung lifestyle, mm -hmm. yung pamumuhay. Mm -hmm. So ang pamumuhay ng isang taong may karunungan ay kitang-kita kita sa kanyang kabuhayan. Tama. Pero yung pamumuhay ng isang taong na may kamangmangan Kitang-kita na hindi niya pinapahalagahan ang Diyos na pinanggagalingan ng karunungan. Tama. Kasi pinapahayag niya ang kamangmangan sa pamamagitan ng kanyang mga sariling isip, mm -hmm. ng kanyang mga walang kabuluhang mga gawa, at mga paglabag o pagsuway sa ating Panginoon. Tama yon. Kasi kung yung tao hindi kinakilala ang kapangyarihan ng Diyos sa kanyang buhay, gagawin niya kung ano yung kanyang maibigin. Mm -hmm. Sapagkat yung kanyang maibigin, magamat ito'y tama o hindi, ay depende na sa kanya. Hindi nakadepende ito nakasalik sa pagsunod sa kalooban at sa mga salita ng Diyos, ang banal na kasulatan. At, nagaganap talaga, pero ako'y nakarinig talaga ng, ng isang tao nagsabi, ako ang may-ari ng buhay ko, gagawin ko ang gusto ko. Walang pwedeng pumigil sa akin o makialam sa akin. Kung anong gusto ko, gagawin ko. Ako ang Diyos ng buhay ko. Pero dito nakahayag yung kamangmangan mm -hmm. na siya nag-iisip, nagsasalita ng na mga bagay na hindi niya naunuan, ito'y sa kanyang kapahamakan at ang lahat ng ito, kanya ring pagbabayaran. Tama yon. Kaya nga, yung leksyon natin ay na yung mangmang -mang at saka yung matalinong tao ay ano, pumili, mm -hmm. may pagpili, at doon sa kanyang pagpili ay laging prioridad ang kalooban ng Diyos. Pastor, meron ako na encounter ng isang kapatid na nagtanong, hindi kaya ang Diyos ay masyadong makasarili na ang iniisip lang niya ay siya yung sasambahin lamang, siya lamang ang pagtunan ng pansin, na siya lamang ang dapat sundin, na para bagang gusto niya siya na lamang. Ah, sabi ko ay eh, kung iisipin kay para bagang self-centered ang Diyos, ano? Mm -hmm. gusto niya, okay lahat, ha? sa akin lang kayo. Kung ano lang ang isabihin ko, kung ano lang gusto ko, ay parang merong pagka nga. Mm -hmm. Pero ako na nalangin sa Panginoon at ano nga ba, paano ko ito haharapin at sasagutin. Salamat naman sa Panginoon, na ibinigay sa akin ng pag kung ipinasya ng Panginoon at tayo Himok na sumunod sa Kanya, na ang ating mga daan ay ayon sa Kanyang kalooban, na ito natin ang pansin sa Kanya, na siya lang ating paglingkuran, ang lahat ng ito ay sa kadahilan ng hindi para sa Kanyang kapakanan, kundi sa kapakanan ng tao. Tama, yun. Kasi kung ang tao ay gagawa ng sarili niyang lalakad, magpapasya ng sarili niyang kagustuhan, tiyak ang Kanyang kapahamakan. Pero kung ang Kanyang susundin ay ang Diyos, ito ang ikabubuti niya. No. So, hindi selfish ang Panginoon. Dahil ang kanyang iniisip, hindi ang kanyang sarili. Nakikita ng Diyos sa kanyang karunungan, kapag ang tao ay pinabayaan mo sa kanyang sarili, kapahama ka ng patutungan niyan. Pero kapag ang tao ay itinuro ng Diyos sa, na ang tao ay sumunod sa kanya, ito yung magiging buhay na walanggan at ikabubuti niya. Tama yon Pastor. Kaya nga, ang Diyos ay hindi namimilit. Lagi oh. Uh -huh. niyang ipinapakita ang dalawang daan. Mm -hmm. Kung tatahakin mo yung tamang daan, ito ang bunga. Buhay na walang hanggan, kagaya ng sinabi mo. Pero pagka itong pagsuway ang iyong sinundang daan, ay magiging kasiraan para sa iyo. So, hindi ka pinipilit ng Diyos. So, hindi self-centered para sa Diyos. Uh -huh. Yung pagsamba sa Kanya, ang bunga nito ay mapagpapala ang ating mga sambahayan at ang ating buong mga taong mga nasasakupan, kung tayo ay mga leader. At ang iba naman, pansin niyo lalo na yung pagkip ng sabat at kung ano-ano pang mga bagay na pinag-aaralan natin dito, hindi ito para lamang sa Diyos na dapat lang siya purohan at uh, sambahin, kundi may pagpapala para sa atin na mga nilalang na narito sa balat ng lupa. Oh, mayroon uh, meron ako isang nabasang napagad ng sinulat ng wika. Uh, kung hindi mo sasambahin ang Diyos, meron kang ibang hahanapin na sasambahin. Mm -hmm. Kasi nilikha tayo ng Diyos upang sumamba. So kung hindi mo makita ang Diyos, hahanap ka ng iba na sasambahin. Kaya nga. At kung hindi mo makita yung iba na yon, ang sarili mo ang sasambahin mo. Kaya nga may so, mga... So makita natin ang kapahamakan, yung danger, uh -huh. ha? Na kapag hindi natin sinunod ng Panginoon, meron tayong iba susundin. At dito nga pumapasok si Satanas, no? Kapag ka hindi natin sinunod ng Diyos, edi si Satanas ang ating sinusunod. O kung sasabihin natin, hindi ko sinusunod si, Satana, uh, hindi ko sinusunod si Satanas, hindi Yung sarili ko ang sinusunod uh -huh. ko. Pero nandoon pa rin yun eh, yung kaisipan na kapag sarili natin ang sinunod natin, aakain lamang tayo sa kapahamakan. Tama 'yun. Kasi merong dalawang option palagi. Mm -hmm. Ang gusto ng Diyos ay nandun tayo sa tamang daan eh. uh -huh. May mga extreme naman na gusto uh -huh. niya na kilala mayroong kagaya ng sinabi mo, naghahanap tayo ng ibang mga sasambahin kaya yung iba imbis na yung lumalang na Diyos ang kanilang sambahin, mga nilalang ang kanilang sinasamba. Uh -huh. Kaya yung gusto nilang makita at nahahawakan. Uh -huh. Oh, yung iba naman ay totally na walang kaisipan na mayroong Diyos. So uh -huh. extreme yung dalawa. Uh -huh. Gusto ng Diyos nandun tayo sa gitna na meron talagang Diyos na personal na nagmamahal sa atin at tumalang sa atin. At narito, Pastor, yung pag na ng pag-aaral natin ang Aklat ng Aklatang Kawikaan. Mm -hmm. Na malaman natin ang katotohanan, malaman natin ang karunungan, at piliin natin. At isa kabuhayan natin, yung katotohanan, yung piliin natin ang karunungan na tayo ay magpasakop at kumilala sa Diyos na ating malalalang. Tama yon Kasi kung wala yung pagkilala at pagpili, ay... Sino ang kaawa-awa? Hindi ang Diyos, mm -hmm. kundi ang tao. Sa pagkat hindi ang Diyos ang nangangailangan sa atin, kundi tayo ang nangangailangan mm -hmm. sa Diyos. At yun ang katotohanan. Mm -hmm. So, uh, nariyan man o wala ang tao, sabi nga, itinabin mm -hmm. ko lang, ano? Nariyan man o wala ang tao, ang Diyos ay mananatili. Tama. pero, Kapag wala ang Diyos, nasaan tayo? Ayun. <laughs> Tiyak ang ating kapamakan, uh -huh. So, kailangan natin ng Diyos. Uh, pagpatuloy natin pa sa ating pag-aaral, uh, anong bahagi na ginagampanan ng pagpapakumbaba sa pagkakamit ng tunay na karunungan? Ayan. Bumalik na naman tayo. Ito'y kaisipan na natalakay natin sa Oo. ibang mga araw, pero idinidiing muli ito. Mm -hmm. Yung kasing pagpapakumbaba ay pagkilala ng uh, tayo ay limited. Mm -hmm. May limitasyon ang tao. tayo. May kasalatan. At ang Diyos, hindi siya limited eh. Uh -huh. Kaya nga, yung tao na may kakulangan sa kaalaman, tayo ay mahina, tayo ay madaling uh, matukso, kailangan natin noong makapangyarihan na pwedeng magbigay at sumapat doon sa ating mga pangangailangan. Uh -huh. Kaya ang humility, hindi lang yung hindi ka kumikibo, uh -huh. hindi yun eh. Ang uh -huh. humility yung sinasabi ng Balala Kasulatan, yung mag-submit tayo at kilalanin na mayroong Diyos ng kayang sapatan ang lahat ng ating pangailangan sapagkat tayo ay payak at limited ang ating mga kakayanan. So uh, bah bahagi ng tinatawag natin pagpapakumaba, yung kilalanin natin ating sarili may kasalatan. Mm -hmm. Pero ang tao kasi, sinasabi ka na may pride ba? Alam niya ang sarili niya limitado, alam niya may mas magaling sa kanya, kaya para hindi ma-expose yung kanyang kakulangan o kasalatan, ay dadaanin niya sa taas ng boses. <laughs> <laughs> o gagamitin niya yung kanyang uh, authority oh, o kapangyarihan oh. para ipakita niya ako masusunod. Kasi nakita niya na may, may kakulangan siya ay idinadaan sa pride. Mm -hmm. Pero hindi yun ang solusyon ng Panginoon. Eh. Ang solusyon ang binibigyan ng Panginoon, kung makita mo ang yung kasalatan, humingi ka. Tama yun. Magpakumaba ka. Kilalanin mo ang sarili mong may pangangailangan. Mm -hmm. Kasi halimbawa, practical na karansan na lang, lalapit ka sa akin, hingi ka sa akin. Pero nandoon yung pagmamayabang mo, paano ka bibigyan? Di ba? Humihingi ka ng tulong, pero uh, ipinapakita mo sa akin yung, yung kayabangan, ay mahirap kang tulungan. Pero kung ipapakita mo na kailangan ko po ang tulong talaga, Ako may kasalatan, kailangan ko ang karunungan, ay bibigyan tayo. Pinangakoan tayo ng Banalak Sulatan, niya. ang sino man tapat na humingi ay tapat din bibigyan. At Pero hindi ibig sabihin nito, Pastor, na ang ating Diyos ay nagbibigay lang dahil tayo humingi. Kasi mm -hmm. bago pa tayo humingi, ay alam niya na ang ating pangailangan. Mm -hmm. Ang gusto niya lang, ay yung tamang ugnayan na tayo tayo'y merong uh, malapit na ugnayan sa Kanya bilang isang amang manlalalang. Mm -hmm. So napaganda naman. So, um ang iyong huling mga paanyaya sa ating mga taga-subayba, sapagkat tayo ay talagang nagtutumuli ng ating oras, mm -hmm. uh, anong paanyayang maibibigay mo sa uh, ating mga taga subaybay Inaanyayahan po namin kayo na kilalanin ang makadiyos na karunungan na nakasentro sa ating Panginoong Jesus. Siya yung lumalang at nagligtas sa atin mula sa mga kasalanan. Siya yung sentro ng pagpapalang nais iyalok ng Diyos na may dalang kaligtasan para sa bawat isa sa atin. Okay, marami salamat. So, ang ating, uh, sa ating naging, uh, naging pag-aaral ay naitaas din dito ang ating Panginoong Sus na siya yung tunay na karunungan, na siya yung manlalalang at ang, siya ang katotohanan na dapat natin kilalanin. At ang katotohanan ito ay para sa lahat ng sangkatauhan. Walang pinipiling lahi mm -hmm. o bansa. Ito ay para sa lahat at yayamang nalaman natin ang katotohanan ito, tayo man mga minamahal ng mga taga-subaybay, ay nangyayahan ng Panginoon. Yayamang tinanggap niyong walang bayad ang katotohanan, ibahagi rin natin walang bayad ang katotohanan. Hayam po natin malaman ng buong sanlibutan ang katotohanan ito sa pamamagitan ng ating mga salita, sa pamamagitan ng ating mga buhay, sa pamamagitan ng ating pagpapakita na tunay nga po tayo mga may pagkakilala at pagkatakot sa ating mahal na Diyos at manlalalang. Muli po mga kaibigan, maraming maraming salamat po na kami inyong sinama sa programang ito. At sa ating po pagtatapos, inanyayahan ko po kayo na tayo po ko na sa ating pananalangin. Dakila at banal po namin Diyos na nasa langit. Maraming maraming salamat po. Minsan pa naghayag kayo ng inyong kapangyarihan. Nagpaunawa kayo sa amin ng karunungan. Ipinaunawa sa amin ang katotohanan. Ang aming Panginoong Isus ay aming manlalalang na ang lahat ng mga bagay na likha sa pamamagitan Niya at kami sumasamba sa kaniya at nagpapasakop sa Kanya. Banal naming Diyos, ang dalangin po namin, yayamang nakita namin ang mga katotohanan ito at ang inaakay niyo po kami, Ama, na mamuhay na may buhay na kagaya ng aming Panginoon tulungan niyo po kami, Panginoon. Hayaan niyo po na sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, maisakabuhayan po namin ang katotohanan may sa kabuhayan po namin ang magandang aral at buhay ng aming Panginoong Isus. Muli po, Panginoon, aming pamanhik. Para sa aming po mga taga-subaybay, saan man sila naroon sa mga sandaling ito, anuman ang kanilang kalagayan, hinihiling po namin, Panginoon, ipatong minsan pa sa kanila ang inyong mapagpalang kamay. Panaganain po sila, Panginoon, sa pagkakilala sa inyo. Sa katotohanan, at sa pamamuhay na nagbibigay lugod sa inyong dakilang pangalan. Hayaan po niyo, Panginoon, sa pamamagitan ng aming mga buhay at mga paglilingkod, at sa pamamagitan ng aming mga impluensya, marami pa mga tao ang makakaroon din ng kasabi kang makilala kayo at pumasok sa pakikipagrelasyon sa inyo. Amen. Muli, Panginoon, panagganain kami sa inyong pag-ibig, sa inyong mga kabutihan at kagalakan. Ito po ang aming dalangin, Ama, sa banal at dakilang pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Amen. Muli po ang aming panyay sa inyo lahat, mga minamahal po namin mga taga-subaybay na sa darating na linggo, muli po tayo magkasama-sama dito sa programang Oras ng Pag-aaral. Did you know that offerings are mentioned in the Bible even before tithe? The returning of tithe is important because it reminds us of God's ownership and is an expression of our faithfulness to Him. And besides that, God requires it of us. But offerings, on the other hand, are a way to express our thankfulness for everything that God has given us. It's like giving flowers. When I give my wife flowers on her birthday, she is pleased or when i give her flowers on a random day because i love and appreciate her that gesture makes her feel so special let's show god how much we love him by giving to him freely our offerings of gratitude remember stewardship is my all in response to god's all we are people and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the general conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe. That we have something to offer that can make your life more whole. So, the next time you see a Seventh day Adventist, remember you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages and they all want to connect with you every hour of every day any family member can watch hope channel is educational inspirational focusing on lifestyle and health and offering programs to young and older alike that teach health culture Positive values and spirituality. Welcome to Hope Channel. It's the all new, updated In Prayer app, reminding you to pray at 7 a.m. and 7 p.m. seven days a week. Prayer requests and stories, the daily devotional, all the latest videos. And social media integration through Facebook and Twitter, plus many more features. Now available free for iPhone, iPad, and Android.